ang pamamanhik sa pag-aasawa ni Isaac kay Rebeka. At si Abraham ay matanda na at lipas na sa panahon, at pinagpala ng Panginoon si Abraham sa lahat ng mga bagay. At sinabi ni Abraham sa kanyang alilang katiwala, sa pinakamatanda sa kanyang bahay na namamahala ng lahat niyang tinatangkilik, ipinamamanhik ko sa iyo na ilagay mo ang iyong kamay sa ilalim ng aking hita. At ikaw ay aking pasusumpain alang-alang sa Panginoon, sa Diyos ng langit at sa Diyos ng lupa, na hindi mo papag-aasawahin ang aking anak sa mga anak na mga Kananeo na siyang aking pinakikitahanan. Kundi ikaw ay paroroon sa aking lupain at sa aking kamag-anakan, at papag-aasawahin mo roon ang aking anak na si Isaac. At sinabi sa kanya ng lingkod, sakaling hindi iibigin ng babae na sumama sa akin sa lupaing ito, dapat ko bang ibalik ang anak mo sa lupaing pinanggalingan mo? At sinabi sa kanya ni Abraham, ingatan mong huwag ibalik doon ang aking anak. Ang Panginoon, ang Diyos ng langit, na kumuha sa akin sa bahay ng aking ama at sa lupaing aking tinubuan, at sa akin ay nagsalita, at sa akin ay sumumpa na nagsasabi, sa iyong binhi ibibigay ko ang lupaing ito, ay magsusugo siya ng kanyang anghel sa unahan mo, at papag-aasawahin mo roon ang aking anak. At kung ang babae ay ayaw sumama sa iyo, ay maliligtas ka rito sa aking sumpa. Huwag mo lamang pabalikin ang aking anak doon. At inilagay ng alilang katiwala ang kanyang kamay sa ilalim ng hita ni Abraham na kanyang Panginoon, at sumumpa sa kanya tungkol sa bagay na ito. At kumuha ang alilang katiwala ng 10 kamelyo sa mga kamelyo ng kanyang Panginoon at yumaon. Nadala ang pinakamabuti sa lahat ng pag-aari ng kanyang Panginoon at tumindig at napasa Mesopotamia sa bayan ni Nachor. At kanyang pinaluhod ang mga kamelyo sa labas ng bayan, sa tabi ng balon ng tubig, ng dakong palubog ng araw, na kapanahunan ng paglabas ng mga babae upang umigib ng tubig. At sinabi, O Panginoon, Diyos ng aking Panginoong si Abraham, ipinamamanhi ko sa inyong pagkalooban mo ako ng mabuting kapalaran ngayon, at ikaw ay magmagandang loob sa aking Panginoong kay Abraham. Narito, ako'y nakatayo sa tabi ng bukal ng tubig, at ang mga anak na babae ng mga tao sa bayan ay nagsilabas upang umigib ng tubig. At mangyari nga na ang dalagang aking pagsabihan, ibaba mo, isinasama ko sa iyo ang iyong banga upang ako'y uminom. At siya'y magsabi, uminom ka at paiinumin ko pati ng iyong mga kamelyo, maging siyang iyong itinalaga sa iyong lingkod na kay Isaac. At sa ganito ay malalaman kong nagmagandang loob ka sa aking Panginoon. At nangyari na bago matapos ang pananalita niya, ay narito si Rebeka na ipinanganak kay Betuel na anak ni Milka, na asawa ni Nachor, na kapatid ni Abraham, na lumalabas na pasa ng kanyang banga sa kanyang balikat. At ang babae ay may magandang anyo, dalaga na hindi pa nasisipingan ng lalaki. At lumusong sa bukal at pinuno ang kanyang banga at umahon. At tumakbong sinalubong siya ng alilang katiwala na sinabi, makikiinom ako ng kaunting tubig sa iyong banga. At sinabi niya, uminom ka, Panginoon ko. At nagmadaling ibinaba ang banga sa kanyang kamay at pinainom siya. At pagkatapos na kanyang mapainom ay sinabi, iiigib ko naman ang iyong mga kamelyo hanggang sa makainom na lahat. At ibinuhos na dali-dali ang kanyang banga sa inuman, at tumakbong muli sa balon upang umigib at iniigib ang lahat niyang kamelyo. At siya'y tinitigan ng lalaki na hindi umiimik upang maalaman kung pinagpala ng Panginoon ang kanyang paglalakbay o hindi. At nangyari, nang makainom ang mga kamelyo, na kumuha ang lalaki ng isang singsing na ginto, na may kalahating siklo sa timbang, at 2 pulsera upang ilagay sa kanyang mga kamay, na may timbang na 10 siklong ginto. At sinabi, kaninong anak ka? Sabihin mo sa akin, ipinamamanhi ko sa iyo. May lugar ba sa bahay ng iyong ama na aming matutuluyan? At sinabi niya sa kanya, anak ako ni Betuel, na anak ni Milka, na ipinanganak kay Nachor. Sinabi rin niya sa kanya, mayroon din naman kaming saganang dayami at pagkain sa hayop, at dakong matutuluyan. At lumuhod ang lalaki at sumamba sa Panginoon.
At siya'y nagsabi, "Purihin ang Panginoon, ang Diyos ng aking Panginoong si Abraham, na hindi inilayo ang kanyang habag at ang kanyang pagtatapat sa aking Panginoon. Tungkol sa akin ay pinatnugutan ako ng Panginoon sa daan hanggang sa bahay ng mga kapatid ng aking Panginoon." At tumakbo ang dalaga at isinaysay sa sangbahayan ng kanyang ina ang ayon sa mga salitang ito. At mayroon si Rebeka na isang kapatid na nagngangalang Laban, at tinakbo ni Laban ang lalaki sa labas ng bukal. At nangyari, pagkakita ng singsing at ng mga pulsera sa mga kamay ng kanyang kapatid, at pagkarinig ng mga salita ni Rebeka na kanyang kapatid na sinasabi, "Gayon sinalita sa akin ng lalaki," na naparoon siya sa lalaki at narito, ito'y nakatayo sa siping ng mga kamelyo sa bukal. At sinabi niya, "Pumasok ka, pinagpala ng Panginoon. Bakit ka nakatayo sa labas? Sapagkat inihanda ko ang bahay at ang dako ng mga kamelyo." At pumasok ang lalaki sa bahay at kinalaga ng mga kamelyo, at binigyan ni Laban ng dayami at pagkain ng mga kamelyo, at ng tubig upang ipaghugas ng kanyang mga paa, at ng mga paa ng mga taong kasama niya. At siya'y hinainan nila ng pagkain. Datapwat kanyang sinabi, "Hindi ako kakain hanggang hindi ko nasasabi ang aking sadya." At sinabi ni Laban, "Magsalita ka." At kanyang sinabi, "Alilang katiwala ako ni Abraham. At pinagpalang mainam ng Panginoon ang aking Panginoon, at siya'y naging dakila. At siya'y binigyan ng kawan at bakahan, at ng pilak at ng ginto, at ng mga aliping lalaki at babae, at ng mga kamelyo at ng mga asno." At si Sara na asawa ng aking Panginoon ay nagkaanak ng lalaki sa aking Panginoon nang siya'y matanda na, at siyang pinagbigyan ni Abraham ng kanyang lahat na inaari. At pinapanumpa ako ng aking Panginoon na sinasabi, "Huwag mo ang papag-asawahin ng aking anak sa mga anak na babae ng mga Kananeo na siyang lupaing aking tinatahanan. Kundi paroroon ka sa bahay ng aking ama at sa aking kamag-anakan, at papag-aasawahin mo roon ang aking anak." At sinabi ko sa aking Panginoon, sakaling hindi iibigin ng babaeng sumama sa akin, at kanya'y sinabi sa akin, "Ang Panginoon na sa harap niya'y lumalakad ako, at susuguin niya kasama mo ang kanyang anghel, at kanyang pagpapalain ang iyong lakad, at papag-aasawahin mo ang aking anak sa aking kamag-anakan at sa angkan ng aking ama. Kung magkagayoy, makakawala ka sa aking sumpa, pagka ikaw ay dumating sa aking kamag-anakan. At kung hindi nila ibigay sa iyo, ay makakawala ka sa aking sumpa." At dumating ako ng araw na ito sa bukal at aking sinabi, "O Panginoon, na Diyos ng aking Panginoon si Abraham, kung ngayoy pagpapalain mo ang aking lakad na nilalakad ko, narito, nakatayo ako sa tabi ng bukal ng tubig, at mangyari na ang dalagang lumabas na umigib na aking pagsasabihan, makikiinom ako sa iyo ng kaunting tubig sa iyong banga. At siya'y magsasabi sa akin, uminom ka at iiigib ko pati ng iyong mga kamelyo, ay siyang maging babaeng itinalaga ng Panginoon sa anak ng aking Panginoon." At bago ko nasalita sa sarili na narito si Rebeka, na lumalabas na pasa ng kanyang banga sa kanyang balikat, at lumusong sa bukal at umigib, at aking sinabi sa kanya, makikiinom ako sa iyo. At dali-dali niyang ibinaba ang kanyang banga sa kanyang balikat, at nagsabi, uminom ka, at papainumin ko pati ang iyong mga kamelyo. Sa gayoy uminom ako, at pinainom niya pati ang mga kamelyo. At siya'y aking tinanong, at aking sinabi, kaninong anak ka? At kanyang sinabi, anak ako ni Betuel na anak ni Nachor, na ipinanganak sa kanya ni Milka, at inilagay ko ang hikaw sa kanyang ilong at ang pulsera sa kanyang mga kamay. At aking iniyukod ang aking ulo at sumamba sa Panginoon at pumuri sa Panginoon na Diyos ng aking Panginoong si Abraham, na pumatnubay sa akin sa daang matuwid upang kunin ang anak ng kapatid ng aking Panginoon para sa kanyang anak. At ngayon, kung inyong mamagandahing loob at mamatapatin sa aking Panginoon, ay sabihin ninyo sa akin, at kung hindi, ay sabihin din ninyo sa akin upang pumihit ako sa kanan o sa kaliwa. Nang magkagayoy, sumagot si Laban at Betuel, at sinabi, sa Panginoon nagmumula ito, kami ay hindi makapagsasabi sa iyo ng masama o mabuti. Narito, si Rebeka ay nasa harap mo, dalhin mo at yumaon ka, at siya'y maging asawa ng anak ng iyong Panginoon, na gaya ng sinalita ng Panginoon. At nangyari na pagkarinig ng alilang katiwala ni Abraham ng kanyang mga salita,
ay nagpatira pa sa lupa sa harap ng Panginoon. At naglabas ang alilang katiwala ng mga hiyas na pilak at mga hiyas na ginto at mga damit at mga ibinigay kay Rebeka. Nagbigay rin siya ng mga mahalagang bagay sa kanyang kapatid na lalaki at sa kanyang ina. At nangagsikain at nangagsiinom siya at ang mga taong kasama niya. At doon, nagparaan ng magdamag. At sila'y nagsibangon ng umaga at kanyang sinabi, "Suguin ninyo ako sa aking Panginoon." At sinabi ng kanyang kapatid na lalaki at ng kanyang ina, "Matira ang dalaga sa aming ilang araw, 10 araw man lamang. Pagkatapos ay paroroon siya." At sinabi niya sa kanila, "Huwag ninyo akong pigilin, yamang pinagpala ng Panginoon ang aking lakad. Papagpaalamin na ninyo ako, upang ako'y umuwi sa aking Panginoon." At kanilang sinabi, "Tatawagin namin ang dalaga, at uusisain namin ang kanyang bibig." At kanilang ang tinawag si Rebeka, at kanilang sinabi sa kanya, "Sasama ka ba sa lalaking ito?" At sinabi niya, "Sasama ako." At kanilang pinagpaalam si Rebeka na kanilang kapatid at ang kanyang yaya at ang alilang katiwala ni Abraham at ang kanyang mga tao. At kanilang binasbasan si Rebeka at sinabi nila sa kanya, "Kapatid namin, maging ina ka nawa ng yuta-yuta. At kamti ng iyong binhi ang pintuang bayan niyaong mga napupuot sa kanila." At tumindig si Rebeka at ang kanyang mga abay at nangagsisakay sa mga kamelyo at nangagsisunod sa lalaki. At dinala ng alilang katiwala si Rebeka at yumaon. At si Isaac ay nanggaling sa daang Beer-halai-roi, sapagkat siya'y natira sa lupaing timugan. At lumabas si Isaac sa parang upang magmuni-muni ng dakong hapon. At kanyang itiningin ang kanyang mga mata at kanyang nakita, at narito may dumarating na mga kamelyo. Itiningin naman ni Rebeka ang kanyang mga mata, at nang makita niya si Isaac, ay bumaba sa kamelyo. At sinabi ni Rebeka sa alilang katiwala, "Sino yaong taong naglalakad sa parang na sumasalubong sa atin?" At sinabi ng alilang katiwala, "Yaon ang aking Panginoon." At kinuha niya ang kanyang lambong at siya'y nagtakip. At isinaysay ng alilang katiwala kay Isaac ang lahat ng kanyang ginawa. Ang kanilang kasal. At dinala siya ni Isaac sa tolda ni Sara na kanyang ina, at ipinagsama si Rebeka at naging kanyang asawa, at kanya namang sininta. At naaliw si Isaac pagkamatay ng kanyang ina,